Pakasalitaan ni Daniel nga napuluan, katulagan, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manungnemi, tamariknak ti bannog ko talaga. Sabadumit kidi sweldo manong. Ngayon po, nagrigat ti biyag ti may sa construction worker. No apikit ngamin nga nayanakak, nga nakurapay. No apikit ngamin nga saan nga kabaylan, datatang kininanang ti pabasa kanya. Apa nga sisyak ti mga kalikagom. Sang gari nga di kiti anak, awon no naganak ket obligasyon da, ti mangtad tinaran niya gamasakbayan di kita anak da. Tiket kaado ngamin, tiket kinalaing ngamin ni tatang nga pumutot man. May kapituak nga anak da, manong nemi, nag-aasawan di kiti kakabsat ko. Ket agdamay ita nga grigat da, sang kasapulan sang kaapuyan. Nadarapahap ko manong nemi siya kapuna nga nag-first year college sak nag-second year college ngamin sarden ko. Tamarigata na. Ngayon ket di manong nemi ada pagbasbasa. Baring no, matumbal ng katulagan manong nemi. Ididaddan ti sweldok manong nemi, pinilang ko. Hey, da kayo nga daotag na tita, Tianggi, laglagi pa nyo Sakto nga nga kapatasyo, forman nyo tibi. Sing-sing rin da. Sige, Daniel, ay, boss. Otang mo testor. Siya naon utang na sir. Hanak ba't mapapag gatang di tatao mo, katangit. Diyan man nahanak man nagsigsigarilyo. Kahit no merienda mo, saka nakagmerienda. Hanak ba't minunong tiara. Gid awang nga rumak sa taswaldo ba? Dalang ko pagplepletek nga umay ginagawid, boss. Kita ngayon karot mo kasta. Kasi bibiyag kang adang pamilya na. Nga nakarkaro pa kita adang pamilya na nga nagkastos. Ada kami pagbasbasaik, boss. Ano? Ada pagbasbasaik? Doon. So ano mabaling ka talagang dubliak tagtrabaho. Bagat dakarayan nga mapangkono ko pagsilawan. O turabiag nakman nagsilawan. So nayon na ta ited ko nga kasapulan na tayo pagbasbasain. Kabsat mo? Saan? Sino ka rin? Anda pagbasbasain ng saan mo kabsat? Han. Ano ka rin? Girlfriend ko, boss. Ano? Mayat man. Ay, dagadyaw. Di Daniel. Ada ka nung pagbasbasahin na. Di mo agad kapsat na. Girlfriend na madgaya. Di tayo pagbaga ng kada kami, boss. Nga isot ka po ng agin inot. Agin inot ko namin ang imutan na tibagbagina. Ada ka nung pagbasbasahin na. Nubya na. Kung namin kitawa, doon makatutwar tayo dyan, babayo ko na ng tukingkan. Talagang kankuan. Malaksit ni muhunam. Malaksit no, alam mo di bulibul mo. Huwag nagpeso, Daniel. Hanggang madarangan, iti posible nga anang panangahan na kanto kayat di girlfriend mo no, makapagturpos. Kaya nakadi pa nga ron, construction worker ka, din no ta college graduate ton, kat mangupisinan ton. Nakatamot. Ginakto nga tamot hudasin, boss. Mamatiak. Gabot iba't patek na. Ngam na alamon. Di ba amin na. Paya, boss. Kasano naman si Kukak. Kasano naman makabasa. Kasta manong nemi di panangipapan dagiti katrabahuak. When? Ibagbagada manong nemi nga agbabawi at tumang tulong kang kuwana. Nimunak man. Saan? Daktal pa nagtalag ko kini Melanie. Melanie tinagan naman. Nagamamu kami matlayang iti eskwela. Tanaggadan kami nag-first year. Sakam nagka-second year. Nga iso naman ang name it self-supporting ba? Ngayon gabot ako na idi nga isardeng na palang tagbasa.
agurnong. So ako nakidi kayong kuan. Siyak tagsarden. Kahit ituloy mo, tatulungan ka ko na. Di na kahit idi manong. Ngayon, nalukoy ko tinignana. Thank you nga rod, Daniel. Basta tulag ta. Tulag. Titulag ta, ito makapagturpos ka kada ng trabaho, siyak man ti mangituloy dagbasa. 2 years. Nga, tulungan ako man. Sige. Kunana. So, deta ita ti pambandagak manong namis ka po pasdekak ngagtrabaho kas construction worker medyo para kilomet at isweldo kabot may sak nga masunman sa anak may sa nga piyun may sa amasun. Kedno kasta manong name nga ibagana nga damasapul na kedno saan nga umanay ti sweldo iti makalawas, 2 lawas, 3 lawas. Dari ka po na, numapay nga, mapanag iti karayan, manong name, nagrulan no kasta nga Domingo, agmalmalay magti karayan. Ti matrabii manong name, no hanglagit nga silag, karayan manintian ko. Kinabud mo na, alauna, 2 nga maturo ka. Sakto agree nga masapa, nga mga nagtrabaho. So nga medyo mapuypuyatan na, medyo tipagpindasan naman ng name, no kasta nga pangaldahon, 12, mangaldaw kami, dapat 30 minutes before 1, ihilad ko, makaturo ka man. Ingandak mo, hey, Daniel, Regan, alaunan, nagtrabaho tayo. At least, nakaturo ka 30 minutes. Domingo, anong name iti kabigatan na nagpasentro ak iti sentro di Ayanmi. Siyempre, basta Domingo, anong name ag sinarag kami kanimelan. Kumusta? Estoy kachika. Okay, man. At damadbanlaw ko kayong ka, Daniel. Ano madbanlaw mo? Medyo kumutong ka. Kadi, baka marigatan ka. Kabayan ka maturog, masapa? Nung saan lagit na silag, mapanag silaw. Mabarag dya ka na yan. Nagkalap. Supitin na yun na. Kaya na ka talaga? Kaya. Kaya. Basta lagi di ipasnak mo nagbasa. Sige. Na talaga kaya. Ngayon, magkutong ka ka. Matanagan baka sakit ka. Ako nagpipuyan. Ha? Sige. Amula kita kasapulan unit kwarta. Uwenta, kasi iti dati, raprapin ko mateg trabaho. Ngayon talaga nga kurang, kasi dadya anayam. So nga, tagibam ta, salunat mo Maano sakit ka, basol ko pa Sige. Taro din. Pananta. Nuri kayat mo. Kaslada kayat mo kasawan Hindi lagbuyat sine Sine lang. Sige. Nga pala nga may papantili ko kayong ka. Ambat nga makuna nga napintas. Una napintas. Ni Melanie manong naming para kanya. Napintas. Simple ka napintas. One. Slim ti pamagina manong naming nabanglo. Natural abanglo. Kaya nung kasta manong nami, malagip mi, di ba pa nagbuhi ti sin. Para managmeta siyempre, di ka ibibig na. Bumalas met nga umagek manong. Palubusan nakmet nagkarayam, di ka didakulap ko manong nami. Mangit kumet no ka, ti asog ka na reng-eng na manong nami. Daniel. Baka makalipat ta no saan ta kayat di saan. No kayat ta, maramit ta, di ba? Kawan na. Apay gidi nga saan. Kit kayat ko man. Nandiyan lang ang mga numati pati. Tulag.
nga graduarak sa kantumat pagbasaan. Baga, masikugan na, siyempre, sumangpet ak adyo balayo. Awan nga rin tinapasamak ka di nga Domingo manon naming kayat ko nga talaga nga mapasamak ka na kami. Tama nga no pumudno ti kunanda manon naming ngayon to makapagturpos iso na babae kunanan to kanya. Iso nga nagsalsalud-sudak manon naming kinggana nga si Maruno nga Domingo manon naming kimata nga. Saan kami nga napan nagbuyat sine kalpasan nga nangal daw kami manon naming no dikat simbrek kami ni ti hotel. Ala. Karaplas pa lang ti first sem iti kina third year college ko. 1.5 years pa eh. Gawin. Awan di pagdanagan. Tataginatang ko. Basta sa mo liplipatan tato. Ayan na. Ito. Kinatangan. Basta gayon tilang alat ususarandaan niya. Contraceptive pills. Right. So, ana? Mayat ka? Sige. Basta, sigurado ka nga nakaksikong. Matong paltitulag ta, dahil ang harti katuluagan. Pag natuwaran ka, saan tumat pagbasain, kaya dito nagpradwaran, kada dan tumat ng trabaho ta kadua, ang asawat anton, Melanie. Awang narot pulos, ti pa nagalamiim, panagked-ked tirik na titong kalmay sa kada kami manong naming give in na give in. Gabot ha, awan tenyaman nga kaamak mi. Gapungarot at tumaran. Ken karaga kasapulan, kayat min manong nami. Nga maramanan, kayat min nga mapasamak, tinapadasan matin na kiti imun una. Nga nagitagis istorya kada kami. Tadamat mangis istorya kini Melanie kada kiti classmate na manong naming adan padas. Edi damo manong naming kaskam nagsursuro pay laeng ngayon dita masanay kami manong naming dito. Kayang-kaya mi. Maulit-ulit pa rin. Kaslasang kami nga mabanyo. Kaslasang kami mauma. Uwait. Gabat ako na nga mismo. Nagmayat, Daniel. Mapnekak unay, Daniel. Kadagiti irot, karakok mo. Ampara dagiti agik mo. Ken mapnekak iti daytoy. Nagdakil, Daniel. Masansan nga ruden manong naming bastas Domingo makalawasak nga agtrabaho kat kada Domingo manong naming agsinarak kami. Kada Domingo matmano. Kada dapat hindi kiti gundaway tapno saan ta magastusan ko na. Agawid ta sa balay. Kada tumat adatatang kininanang. Sinureta. Yung mo kata kayo tatang nalang. Melanie, the girlfriend ko. Pero ko naman kapag basbasaab. Buwandang. Musta ka balasan ko? Gusto lang tata. Kapag inawis tak dito ni Daniel. So nga, imayak. Kita lalayangan nyo warda. Yung pelat mapasamak kata kayo. Tapos no, hawag nga malapdan at panag-adal mo, balasan ko. Kinapod mo natatanggit at dan mapaspasama ka na. Ay, kasalan na magsikog sura. Isusamo. Di sayang lang na ito nga pambanog mo. Magdanagan nyo. Aramatan mo. Ay, kasta. Epektibo nga ta. Oo, tatanga ang problema. Kagabot muda manon naibagakon nga dan mapaspasamak ka na kami. Awanin at ririda. Isumrek kami nito si Led Kuman. Manong nimi idiagawid na ni Suna nagpakadan. Nakong tatana na. Kituwa na. Nalpasan.
Kaya umiyang kalatang arog ngamin na. Nagkuy ka doon nga gawa. Tunawag sapa. Hanggit ko Anda uray kanya jay pagkasaraan. Sige nga ran. Napangkuin tulnog iti kalsada nga naglukan nga pasentro man. Kaya mga sangpa dito balay. Kung nanitatang kanya. Sigurado ka kadi matlaang Daniel. Nga ito no mapagturpos miso na kaya dan trabaho na tulungan na kang tumit. Dati katulagan datang. Mada ka di kasuratan nyo. Medyo lang ano ta kasuratan. Tadanto ikamat mo keng kuano kas pagarikan. At kasuratan mo sa awan. So ay so. Basta dati di katulagan ni. Sila malag para paring na kanyak barok nga. Goodbye kung nanantokin ka. Samit ka di abali at matagtag yung pamutisuna. Atang, nukas pagarigin to, kas taman ti mapasama. Ako di maramid ko. Pasensya kayo na. Kaya kami kininanang yun. Tasanda kayong mga kabailan nga pagpasaan. Tarakadado kayo man. Sa maysa, no pagbasahin da ka, kit sa mga pinagbasa, inaon na nga kabsat mo, pag-agree da. Gusto ka na sa siyat lagi, no makamukilatan. No sisinot ang kalikagom ka na kayo, no sinot ang darapaap na, tilangin may tulong mi kininanang yo, di pa nang kararag mi, nga sapay ko matungpal darapaap yo. Siya lang din nakapag-college, tatang. Kaya siyempre, barbaring no, matungpal ti katulagan mi kini Melanie. Sapay ko Di pagbindasan naman ng nimi pagyamanak at ayo kanyak di sakit. When? Naman pa'y mapuypuyatan na, kurang titurog ko, manong nimi, ken na dadagsen ti trabaho, ta construction worker nga rod, man. Dataunan ti pagyamanak. Aging ganiring pasen, manong nimi, ni Melanie, ti kina third year college na kat may santupay nga tawan. Idagbakasyon, iji lugar naman. Dua bulan, manong naming saan kang nagkitkita, kat idi, ka umayon dito syudad, idagkita kami manen manong naming. Siyempre, tapno magkapanti ili ditong galmay sa kada kami, nag-check-in kami manen iti hotel. May sapi nga tawen, syudad. Agraduar kanton, palubos na po. Agtek kanto di board, siyempre gastos pa review ka, take ka di board, ganito makarwar ka, problema tulat ta. Nusa dino ka asumrek, nusin no, ito mangtawag kang ka, kada ito pag-applya mo. Kasi dati, 3 oras manong nemi nga napanti ilit itong galmay sa kada kami. One. Intuloy na, tinagbasa, intuloy ko mat manong nemi tinagtrabaho, kat gabota, lumakdakkel ti gastos. Kaya narigat na nga irapin manong nemi tinagtrabaho, gabota dangarod din iti 4th year college. Ado na kiti masapol manong nemi ti kina 4th year. Adadan manong nemi impas nagko. Nga ore no silag manong nemi, mapanak lata ti karayan, mapanak pa iti baybay. Nag-obrag pa yung manong nemi, tirabi. Kurang na ta. Kinasaritak na tatangkin na. Nang, awala idul-dulin nyo. Gabay, kurang na ti kwartak ng masampol ni Melanie. Awalat mabalinteng ilako, tapno papataod lang na ti kurang. Kaya bang nga magkakadigdi kapsat mo? Pinadas ko manong naming ang awanti na uray ko. Kirsalapan dakid di. Tikit namin ka na kuwa ma. Kinatalik mo. Kada jay nubya.
Namnamahan ka di, nga talagang da kayo kutuluyan. Hanakan doon kaya. Agsipod ta, professional to. Tiyo, uro raik manong no, damay tayo. Awan! Apay ko nga, kurkurang pa ito, masapsapa, sangkap sapulan, sangkap o yam, saka maumay mangibaga, umutang. Sila rin mapampanunot mo. Tapi ako maano sikat imuna, pinagbasa na, sikat umuna, graduate. Pag pinustaan, ringudan na to. Nusa nga po doon ko na. And doon makapagturpos na diya nga babae. Tinobiyam ko nung kadya. Dami nga dahil nga babae. Iso. Ito na trabaho na. Hanakan to naman mo. Sana kasta ni Melanie Manong. Dadat pamati man. Kadwa na di kasta. Ore man na katulagan. Sige, hinakarot na. Bas makatulong kayo, mapalawon dapat. Talaga man. Tabilitan manong nemi, nga dananang tatang pinagtid. Utang mo dito ya. Utang ko. Bayadam to. Uwan ata, utang ko harot, bayadam ko. Hindi sinarak kami manumang kasapulan ti kwarta. Ito yun. Niremitok man lang. Ahora kita mo, di na ito yan. Finals. Dito pa nag-review ka. Nga bali. Tandumat may sa bulan nga pa nagtrabaho. Yorno ka pa nag-review. Apay. Hanggang napuputan di panawan, no? Graduarak ton. Sinong tumangabay kang kay? Siyempre yung tatang ko, nananang ko. Ay, bakto ina. May kando, siyempre. May naktubuya yun. Nagmatsa. Pagpaalaam nga ron. Kaya nung agawit kam to di ilimin agad, di ako to pagpaalaakon. Mabalin di sumurot. Ang lakit madisturbot pa nagtrabaho mo. Kaya siyempre, naggraduara ka. Di ora agabsayan ako. Bagay. Wala. Kahit kumit nga mamamuti, si bubo kila pamilya. Kasta nga ron, tinabasamak, manong nemi, napanak matandar, iti programa, iti panagraduar na. Inyok kurakmit ati everlasting. Kalpasan na manong nemi, nang arkilada kayam tilukan, nagluganan mi, nga napan iti ilid. Kat ka po manong nemi tarabiin, kat intun bigat palaeng iti panagpaalan na. Nasdawak. Tapi saan ka mga kaida? Kadada mo tinapaspasamak ka na kami ko na. Tikabsat na manon naming nga inaudit ka na idak. Kabigatan na, siyempre na mamuk amin, di kita kakabsat na, adudamat nga kakabsat, akas kada kami. Naganak kang kuha na, di kita kakabagyan na. Dimteng manong nami timalem nga panagpaala na, danang paypayapay ka niya. Basta ka. Tuwa ka. Daniel naga mo tayo. Uwe manong. Masaka na kinakabsat ni Melanie. Oh, tumaog ka. Sana kumininom. Ang ganda, ori lang ita. Ori talag. Amam dito yung lugar mi. Hang maaprobaran ti pa nakaikamang. Ti asin naman na may kamang ka na kami. Nusang uminom. Di kamen. Kasta nga peso. Abirat to be. Abirat ko kayong ko. Asawak ti may sa katigidikapsad na. Naglasarak mat kasto yun. Wala. Naugak na baso. Sorry, manong. Paayanak. Sorry. Isuman dito ito pagkabasulak. Yan talagang karik. Tiyak kaya ti sumibsun iti harap. Ti magdarak manon nemi ti malikod ako. Hoy! Ti maliyawak lain.
Ngayon patuloy ko. Maya, natangka na. Natangkay. Amo mapainom. Nga bang nakita yan ni Melanie Manunemi? Gapuan. Dahil ba nagnimanong mo painuman na kong jacket ko na. Binugkawan na pa. Wala, pasensya ka na. Pinagustong ko na na. No. Tsaka yan. Nuwan niya tikarik. Iti bagi. Itong palag. O na dahil tatanggurkurahan na kanya. Gawin ako. Ha? Ito na, sabi di pa ng paalak. Umiyanak manin. Kaya kapilita na. Kapag nga santa nga nagkaida. Sino kumang kaida, takit dito pa nagkasar. Tiyan mo, dakit awang paing, timapaspasamang karata. Pasensya ka na. Sige. Gamin ako. Sigurado ka. Nilangin tatanggit na ng mo't pagpakadaan. Inakon. Ligawid na kiti manong naming imsaan ko na. At danas kang dasapang papanak ang trabaho yung tubigat ko na. Miso nga sandahon nga na ikahawid man. Kaya po manong nami tawan insigida nga lugan nga mapan iti kalsada nga pagurahin iti lugan. Nagnagnaa ka. Kada nagayim ka duwak nga magmagdan. Kaya pa'y nagawid ka maten. Kada nga masapang nga trabaho kito bigat. Siya ay boyfriend ni Melanie. When? Di kada siya ka tinang pabasakin ko na. 2 years. Nagdang kami, iti third year kami kuman. Agsarte nga pailang ta, marigatan ako na na. So, nagtulag kami. Nga, so pagbasa ko ta, siya tagsarte. Gusto gaya. Awan ti damag mo, nga malaksid kang ka, kita dabay sa bali nga boyfriend na. Salsalud-sudom ka, nadadamag ko kasta. Awan damag ko kasta. Diyak mamati nga malaksid ka niya, kita dabay sa bali. Kinaradwaran na ti ka high school. Ay di adadan iti high school. Di adada pa lang ti high school. At kaslatan sa kitang kinawatan dan. Saan ang ibaga kanya deta? Kasano ko mga ming ibaga na? Nadagit saan ko pamanpadagas kay ni Melanie. Ang amo. Adot makaamo nga ada relasyon na rin dada pa lang high school. Ngayon tuloy da. Tsaka lamang no kas tangag bakasyon ni Melanie kat sinarak da. Kat sabi ko man, saan? Saan nga po no? Sabi ko man. Kat sabi ko man, no talaga saan nga po no, ang kasta, ti damag. Amo mong ka di tilaking bagbagap. Amo mo ka di sa dinutay na ta. Siguro, dadya balay da. Uno, pagkatadjay. Abi nga mong pimanaw ka. Kadagundawad na Kadagundaway da. Kawan, pimanaw ka matitan. Di adagundaway da. Manong name nakadano na akong dito'y balay, kalbasan ti manunga, bali na surok na may sanga oras. Kasla umawawang pailahin, datang ibagbaga, manong name dati kinakuyog ko, nga nagpa-kalsada, nagpa-highway. Hanggang bakit nagkalugan at nagpa-amyana na, nagpa-abagatan ni Suna. Nadlaw nak ni tatang.
Slad na undi ka pang panunuti ba na? Tang. Di ka mo, nagkapo dyan, lugar da Melanie. Jayak ng imyan, tagalpasan ti graduation, kimuyo ka, nga nag-awid. Ito dahil ito nga nabiti pa nagpaala na. Kaya pa nga sa mo inuray. Ada ka di man tlaw mo dyan, nga slasangan na siyaan. Pilitan da nga uminom, ti arak. Diya kapsat na. Amin ka nung may kamang katakuhan agad masapul ang dalan tikas dyan. Nikit, di mo kinayad, di saan ka nga may kamang. E di pa nagpa-highway ko, at kinakuyog ko nagna. Daan ay baga nang malaksit ka nung kanya, ada pa imun na nga boyfriend ni Melanie. Hindi ka nung adada pa lang di high school, kat ada na kinawatan da. Nanukas na nagbakasyon. Pakaksin sinarak na. Kaya no awana kung sadyay, baka danggon daway da. Dito ti ko nakang kaidi barok. Laban mo matlata, ti pamatim. Virgin ka nga tinagikwam. Virgin ata, virgin. Kaya pagsalitaan nyo to, anak ko. Pagsalitaan nyo to. When datan, saan ko mang isudet ti pakadadailan ti construction. Concentration mo ko tatan. Concentration mo nga trabaho. Kaya, ken, saan isudet ti pambaram mo uminom ti arak. Baka no hindi mo kaya minum sa dyan, hindi iba ka itak at mapangkatatsangki, gumatang ti arak. Kat uminom ka, kabuti ka sa damag mo. Amo manak, pasit deta ti biyag. Tay panaghanamon, panakasubok, panakasuot. Sila magmagnaka kumatidalang susungkit hanggang kanayon nga kwa. Napintas ti panagna. Pasara may itigkul ka. Yan. Bueno, pasaray ada pakaatipaan ti panagpanagnam. Hanga dire-diretso. Nga nakadagdag sa ngartisan na ay mo. Dahita, ti pasat, ti panubok. Ang nakasuot mo ito. Tatang, sabi ko tagbunga matlang na kitibang panuk ko. Sabi ko tada kami matlahin kini Melanie. Sabi ko tamatungpal na't katulagan. Sabi ko lagat sabi ko ginabot yun. Intong ko tinagtrabaho, manunimi ti construction, kat damdamagin da kanya. Ay, nagraduaran ni Nobiam. Nagraduaran. Kat, baka saan kita ita? Siguro kita kami at umento ito yung syudad. Isaya ka naman ang review na. Trabaho at makabulan. Kasi dyan. Kat, kumusta mat, di ba, napangkadya yung lugar na? Nabanak. E di naggraduan. Sinalang ta nag-awawid ak na. Painuman dakit din. Ba't kaya? Sino lang painumin ka? Painumin ko. May isa ka na kinikabsat na. Ket? Pinaay mo. Kit kinagura na ka na. Kasta kita lugar ka kasta. Magabulan tinapalabas manong nami awan ti mauray ko napakaamon siyak nga ta tirumping nga mapan diya yanda na ba nakiti pagkasiraan na manong nami sa ang kanupang hanap-napan ani po di dinagraduaren barok kan matinig mo may toy
Jakla mo, ano, hanan nga kasera. Ay, dinamot pa bidakan tiyan, di ko anak. Kwarto na. Kahit kabuta din ang pakansya na napala di kita gamit na ta. Siyempre, palabas si Makambulan na, nagbayad lang ta. Binulan na. Tsaka kahit na mapansa dyan man. Urayak to lang ta. No man yun, mapanak manong na yung pagkasaraan na kaskas di ka nung sa anganapan ni. Agduwa bulan na yun. Apa na ta? Uno, kasawad na nga tan, ito na yung boyfriend ng ibagbagada. Manong na yung ingkad din ko timapan. Sabado, inang tuwin tunubigat ko na. Ganun ako lang. Daniel, inyak di lugar de Melanie. Tatang. Siyempre, mapanag di pagkasaraan na. Awang kanumat pa, hampat na pa napnapan. Dinapat ka no pa binakan tiyan. Tadamat pala rin gamit na daduma sa jay. Kadni, di lang mamin no, palang rulok at manin ti klase. Yes, sikapat itan ti pagadalin na kas jay. Kasano ko sikat pagadalin na tagat dimat pa trabaho. Ag-review 2 pa lang. Tagtag pala ti board. Kahit kumat ng ituloy ti panagbasak datang. Kita man natin aswaldo mo ti 2 bulan. Di nga kaya nga pangrugyan, pangkatrikulam. Na Jesus apo ay parok. Inaksadya lang. Inaksadya. Hindi rumuhara kung dito balay, manong name ito pa nakagsadan ti pagluganak nakigtutang. Melanie? Nakarubot ka? Ayawan sa bagay, Domingo ita. Umay ko nga sa Jai. Jai? Jai Lucario. Umay ko, dabagan ko man, wapay nga. Numanin mapanang hindi pagkasaraan, di mo kanong pabinakan dyan. Sumarka. Kahit ka po manong name itawan, ti tao, iti unay, iti salas, inarakop ko. Inagkakdig iti lips na, I miss you. I miss you too. Mekan, sa balinton, pagsalitaan madam na, iti kwarto. Kinunak manong name kat dito, nginip ka pa mi, ti iliw ko. Kunak baka no saan nga mailiw. Baka no, at sa bali nga nangap iti iliw na. Ngayon mamamot, madlaw ko manong name nga nagbaliwan na. Kaskas di nga muna manong name nga balsen, dagi di na irot nga rakop ko kinagag ko. Kaskas di manong name nga nagmayat, ti panagkasok yan panagaring na. Nang rona hindi biyat kon taday-dayawod na ti kadakkel naman. Di mo madla liplipatan? Tektumar? Tansa, manungal daw ang tiyak nagtuman? Saan mo naglipatan? Liplipatan na. Kaya nag-review ka pa eh. Kaya nagtrabaho ka. Isublatan ka matapagbasain. Isungar dito ti may isang mayak. Nga? Pagtulagan da. Ado saram nga ron nga genron? Yung umanay dito, yung kwartak. Ta. Yung kadagadi sumalsaro nun to nagat. Ikarigatak. At sa akin to lang matulungan, ano, trabaho ko. Sige. Siya pala di makamubastag ba? Agganrol akon. Sumliak di eskwela. Tapno, dilaw man delay. Ano man delay, di ba nagrutuar ko man. Melanie, anta kahit kung salut-sutakin ka. Andrete, malaksit kanyak. Anta ka pa sa bali nga boyfriend mo?
Apay ko nga, ato sa balang boyfriend ko. Uno at mo na, sakbay kanya. Saan nga ko na nga boyfriend jay, nasigad laing tungkal may sa na kami. Ngamidag basa akon, di college, awarin. Nakamon, hindi maik sa jay. At kinagadan ko nga, nagnanganapan di highway. Awan di ko na nga relasyon mi. Gusto nga dyak ibilang ang boyfriend ko. Sikatin mo na ang boyfriend ko kit siksikat to lang. Sabagay, mamatiakan ka. Saan nga may katipa nagtalag ko kang kamela di? Pero manglaeng, sweetheart. Gagani lang siguro nga, ada nagiti pasamak nga, mayat nga, mangrak-rak, ti relasyon ta. Kahit magbalin ka nga na lupoy, kung saan ka natibker, baka no, agbalin nga ken na ti relasyon ta. Kas may kumakanya, malaksid kanyak, ada pa ka di sa bali. Baka no ada sa bali, nga girlfriend mo, di pagtatrabahuan. Mabali mo ta kasi dyan. Tayad niya man na panagatap ko. Nga mamon, ikatigtan niya man na panagduha-duha. Nagdakil sa sakripisyon. Nadataunan yung pampandag. Sana ka po dong ipatpatek. May sakripisyon ka din nga ron. Pinagtrabaho ang nangigastos kanya. Kinapod no na, hindi na pasama kaya nga, pinagkadkadam ni manong ko. Takil nga riri. Ibagada kanya, na makisinak ka. Ngayon pilit ko, no. No. Habi ko makisinak ako. Kinaguranak ni manong mo. Gagani. Taiso ka no pala ang sikakan no pala ang tinangpaay kag kuha na. Tamo ni manong ko, yung klaseng manong ko, may samot nga makuna nga malaraki iti lugar mi. Diyan nga rin pa ng kantyaw da keng kuha na, tinagpungtutan na. Siguro no saan ka nagawid? Datat may sa eding hangko nangigawidan ken ka. Pinaay mo ni manong ko eh. Kadamamok ni manong ko. Uri sa mong ibag iti kagawid ka, makasakped ng ibag ka nga, agawid ka. Ngayon may baglakid din. Tapos ikamit lang ng ibag ang gawid ka. Sorry. Tigas yung naramid manong ko. Okay lang. Mamam, ado ti, ad-adang napintas ti feedback na. Hindi kasi di nga panagkadkad. Nakagura man ni manong, ngayon adadudi kita ng tayo. Kapukot among kano nga tong palin ti karim. Uri adda ka iti paggad. Kasi adda ka iti paggad eh. Ngayon nagsistiner ka. Kahit siya ti may isang kang runa nga mga presyar kang kasidart. Nagpeso, di kiti asawa, di kiti kakabsad ko nga inaw ng babae, lima sa dami na kasya eh. Ngayon, tamad pa nga, kasara, baka intunong kasara takit talaga nga pilitan na ito pag painuman. Sa bagay siguro, kahit kung damat siguro ito uminom, sigurado nga rin nag-asawa, tanton. Nag-review, manong name nagbasa kami. At nung hasta, manong name nga Sabado, Domingo, manong name conforme ti mabaling kong aramiden, makigamak lang iti kuwarta. Ada pa yung nagidugundaway manong name, naparbangon, parbangunat,
kadarabi, nag-review, nag-take the board, manong nemi, kat nangor-orayan mi ti resulta. Imay dito'y balay, manong nemi. Nagyan, kasla ka malang asawan. Rinubya akong din nag-apply. Una nangaramit ti application letter ko. Yung oray ko lang na yung resulta. Yung muna nga pag-apply, diyan nag-OJT nag-on-job training nga. Takunada kanya kidi, numakakawar ka to ti board, ag-apply ka to nga dagos ditoy. Ado kami nga mga recommender ken ka. Okay ba? Nasadya ti pagtrabaho, okay na okay. Okay. Kananos ka? Paupay na tumitit ko king kita. Sakpag dito mo, dawat kang ka. Ano pala? Adda ka man? Adda ka man nga rakupo kinagka. Anda ka man nga kaita. Idiri mo rin ti resulta manong nemi kasta unay ti ragsak ni. Makarwa. Kuwain. Kinapudno na manong nemi. O rin no. Awang pa'y kwarta kini talaga ng remedyo at pimaala ka. Ana, yung ka matagpaala di lugaryo? Harin? Sakto lang gawit sa diyan, no? Kahit ko na bakasyon. Ag-apply ko nga takos. Hindi pagkasaraak, ijayak mat lang. Ijayak pangur-urayak, ito pa panangalada kanya. Kaya doon tong trabaho, sa jayak nga gawid, ito pagkasaraak. Kasi mamaling naman, kumain dito balay. Medyo adayo eh. Magkastaran na kuklete. Ngayon nun dito, walking distance or yun. Sa bagay. Sige. Napangaroon nag-apply man ng name kalpasan di makalawas. Adhan lang tawag kang kuwana. Kat iti Lunes, siyempre kan nga ng opisina. Nalbas man 21st sem, manong name iti ka-attack, iti third year college, kat iti ag-enrollak para ti second sem. Inyawat na. Ito, sir. Hanggang mapapanin ta karayan. Magagsakit ka. Awan sa baling concentrate mo, masangan ti panagpasan. Okay? Madi ka din ako Duwata nga kasera. Mabali no? Pamta ka saritak to. Diyan pagkasaraan. Ora kita lawang pa diyos kwarto. Di idjay ta nga kasera nga duha. Kaya numalpasan ti klasik manong name iti malem agawidak iti kasera mi. Your uray kung tumit isuna kabayatang naglut-luto kita kaslaki laga sawa baro. Pasensya kayo. No, gawit pa lang kami sa Jibalay. Kat siyempre, plete akpay. Ngayon dito'y, magmag na aklain. Gusto. Peso ka din ako Pinagsikat din ng igastos iti doa tawin kang kuwana. Wala na. Kadita, igastosan na pagbasam, pagturpos ka. Wala na. Ay, mayat man data nga tulag. Nagandang kami, nag-first year kan second year, yung kabata marigata na kuna, nagsardeng. So, ng ibaga kang kuha nga sakti, sumardeng, tasikat mga ituloy ko na. So, ang asyay, mayat man. Yung mawangat at panagdanag mo, baka no, saan nga kayo matlatag katuluyan. Kasano kumapangathang ka magkatuluyan na, nagdenden na kami, kasarlaing, at tikurang na. Ay, sasawa na. Yung bagang nga saan mo masikukan ni Suna. Kada gito yung nagsikukan, okay lang. Kamuta nakapagturpos mo din, natatrabaho na. Nagdulagan mi na ita manong nemi. Tumtumar ka pa lang. Tumtumarak pa lang. Oras alatan. May tumarak lata, tasatan tula, agkaanak no, agasawatan. Sigurado ka? Sigurado wala kita side effect. Kita ka nun Mano ka tatawan
Talon to na to na. Kung napaot ka na panagusasar mo, basang ka doon gumadanti anak. Ana? Kas na nga ta? Isang isarte mo saan? May sabi nga to Nang Pasko man ang name iti third year college, kat syempre, may sabi nga to manong agraduarak tumutan. Iti dati kiti kundaway manong name maladaw nga kawid ni Melanie. Apay? Napanami ka na kiti ka-opsina. Oh, kasalat na pa nagduwa-duwa. Hindi ka di ba nagduwa-duwa ang sweetheart? No, ada pa nagduwa-duwa. Nagkasatan. No. Titulag. Masapol mo makapagturpusan. Sila ka agduwa ka eh. Agduwa ka. Awan, hindi naman pa nagduwa-duwa. Agsasalot-sudak lang. Dito ba nang kitam kanya? Kasla mo lang, kasla mo lang, dito matam kasla tayo, at buddo ka. Pamatil na siguro dito. Dito na siguro panunot mo. Timang ibagbaga, nga dapat nagduwa-duwa. Ay, lakit na siya, basta. Ngayon saan ko libakin ka? Nga niya. At dati kita karaarap kanya. Siyempre, balasa pa lang. Kaya bagam ko nga glib-in tan. Baga kami. Dasawa ko, di kayo pinagkasal. Glib-libin kami, di kayo pinagkasal. Saan ko na virgin? Gagangi dahil tayo may sakas kanya, diba? Naroon na, mga opisina, siyempre, no, idi estudyante, at diyan kung naikaskaso na kita, itama na medyo, with personality. Kasa po lang dati trabaho. Naglaw ko nga rin nakabaybay ka ta sa arming. Dati-dati mat nga sa angasta. At pagbalbaliwan ti amin, sweetheart. Siyempre, no hindi akin nakasimsimple ak. Nagtaakat, bagay ko ba di trabaho ka? Diba? Tama. Gusto. So nga sa nga maliglig ang nadaragit ag-admire kanyak. Katsika. Ibalo ta kang ka. Imposible nga awan na kini babae nga. Crush kang ka, di ba? Nada. Siyempre, madlaw ko. Hindi mo kayat kang tutupan nida. Gabuta nagbali na ka na putno kang ka. Tsak to aramidin. Tsak to aramidin timang tutup ta sinuman dita ang babae nga pakadlawak nga darik na kanya. Ora ibagana nga sirha nga seryoso. Ramanang kalang. Ora ibagana. Delikado. Baka maramanan na reta katakil na. Baka aramidan na ti amin na pamuspusan dat no. Maasawa na ka. So nga please sweetheart. Di mo iparparaman sa bali. Siyak laay. Manong nimi ang damat na kitigondaway nga sabi nga pagkinawatan. Seknan manong nimi di. Iatender na kadagiti pasken nga saan ko mga rumpin. Pasat ka di dete trabaho. Abay, may ikat trabaho no saan ka mapan? No sa mga patgan, kidaw tayo niyaman kidaw kang ka mangawis. Sama na kastang pakikisama. Ananot ko na yun no? Siya klaang ti saang ngalapan. Tangganawin mo ito na kasta.
Socialization. Pasit ka dito at trabaho. Hanga pasit trabaho ng pasit panagkikalwa. Kita hanggang di pala umanay. Nga da kayo di opisina. Idya kayo nga kakalwa. Daniel, dito ka dito santa pag kinawatan. Siya trumbing awatan. Tanong kas pagkadigan si kantumit agtabtrabaho. Damat kas jay. Ang ba nga awatan kantumit? Mapadasam tumat deta? Nukas sa samong isarden. Saan ka rin mabalin nga, at naman digit gundawin nga saan ka mapan? Agpambar ka. Alis naman tagpambar. Sige. Sige. Nagyan mo nagmamawatan lang. Ano nga amin terason maping nga, di mo kayat. Mangnamlamak ti kinatibker mo. Ngem saan nga ti agnanayon kat agbaling nga natibker ka. Nangro na kit, amom ti uminom ti arak. Bagbakin ka ta, amom ti uminom ti arak. Kat hanggang mataparitan uminom ah. Pasit deta ti, oy, pasit deta. Yung mamang kadingat, dakil ti pakirubuan ti arak. Nangro na noon ta ka ti kasta nga paskin. May sa lalaki. Numaaramid ko, alis tulahin. Kasi noon, dalat namang guyod kan kanta. Kaya medyo na inom kan. Sige. Gasdak. Kahit numaaramid ko nga, Jack Pulos, aramidan. Aramidan. Kagamanak nung kasta Melanie. Gabot tapat check na di bagbagakin ka. Mapaspasamak, di ba? Alisto lang tilalaki no kayat na. Kahit nagbalinan nga no po yung babae. At ka din nangaramit kan kanti asjay. Sa guyutan na kakit. Kung at ka di crush mo ka nakwada. Mabalik ka din ni Sarding tanang pagsaritaan dahil imanugot akmat na ako wan, jak tumapapano ko nakmat. May lang sabi ko matasang nagbahaw ti hayat mo kanyak. Itatarig na gasakotan rinabaing agad ka data. At ko mga na-irut ti relasyon ta. Tada ka di man lang mo na panaglamis ko. Iti pa nagayat mo ka na kita nga kasta ti klase na nga aramin. Ibaga kang edi ngawag. Ngayon mapapilit mo ang gabot na paset na ito'y trabaho. Panakikadwa. Naminadong yung baga kawag. Ngayon saan kang nadungig kanyak. Kagang ginaulit. Katita napasamak pa nagsalita takas to'y. Sige. Saan na napagsalitaan dito? Sabi ko ma, tagtultuloy na ta. Di kinapudnong kanyak, Melanie. Kinunak man ang name sa anak pantay ng mga amin ng graduar. Sabi ko matasan itong matlaga, agbalbali o graduar ako. Hindi siya kung tinagraduar man ang name nagteka kumati board. Nakarawara. Kaslasangan naragsak ni Melanie.
Iti si Kati nakaruar ti board, kas taon ni taragsak ko, naaring naglagto ang pay. Ngayon ta apay. Sino ka, nagkunaking kasana kang maragsakan? Maragsakan na. Alis to lang yung bagatang maragsakan na. Yung ti action. Ano kahit mo yung action ko? Bayamon, saan na pagstalitan natin? At least, nakarawarak. Natungpalin, tulag. Nakaradwar ka, dan trabaho, siyak nakaradwarak, kurang lapay ito. Burot pa sa nagpayan, nag-applyak man ito. Isulag ti Santa pagpadaan. Ngayon ka nga nakastrek magten manong naimit trabaho. Baliwan at pagkasaratan. Saan nga may mesa? Nga kwarto. Saan ka makikusina? Nag-apartmento. Ngayon nang... Isupin nga. Saan nga nagkit-kit pa eh? Iwan nga... No, di mo kaya. Di na set lang aro din, no? Jeta balay. Makidin nata? Kadigin na ka? Kanang kakamsat mo? Lumasin ta. Ay, God. Lumasin naman lang, di pa lang aro kasaratan to. Dagdakil, ag-apartment ta. Sige. Sikad masurot. Sikad lalaki. Nag-apartment kam nga road na nung name siyempre. Dito kami nga group 1, iti agsapa, o natibigan. Kapag tao matpailugan na, o matpailugan ko. Kinuri adalugan na, manong name din at paamog drive, napiakanyak na mong tag-drive. Kana da driver's license ko, manong name. Taragmut-muturwak iti. Kinantrin niyo kumidlatid driver ko, license ko. Ag-commute kami. Kagigang in remedyo ko, manong name. Nakarlo na ko. Hindi maala kong dilogan ko. Pinaanak mo ka. May hindi kita kakapsat ko, manong name, gramang datatang kininanang. Pinaalak, ti kotse. Ganito na rin pa nagkasaryo. Nagornong kampaitan. Lagit tumayat, Yaw mo't latisan yung pagkinawatan. At dagagang idatatatan. Tasam yung pagkinawatan. Ngayon mahamat nga nakaro. Nagsinungpat kam lang. Ngayon masamat nga agpaot. Siyempre. Saan na magsaritaan na ito? Sige, kastoy-kastoy ko. Kaya natin matmadlaw ko. Tingkwana. Ngadala basit madlaw ko tatangin. Gagangay na ito. Hindi apin pinasakin. Nagkasar ka sigo. Dahil anak ko. Ito simple nga kasar. Nga gurnong kayo tapno nagarbo. Napipitas to. Rino. Pues. Sibil. Sakit mo lagwati simbano. Isot kayat yun. Napipintas tapno. Ad-ad nga matalgadahan ti relasyon nyo. Ad-ad nga pakatungpalan ti katulagan. Ti katulagan kita nalpasan. Itata sa bali mo na ng katulagan. Itirigat ka namay. Nabagak na ito'y kani Melanie manunemi. Kasi na panagkid-kid na. Di mo pa kayan? Awang gayam. Tumtumar ka pa lang? Okay. Kitaanin ay sardemon. Kapag nga rin video, ibuggaw mo. Sardemon. Sardemon, ha?
manipod itang nga rabi. Startin mo. Sige. Startin ko. Kasi ba nagkasarta nga ron? Kahit mo sa nagkasarta at sibil, sa tanto mo nagkasarti ko. Dito pala, orayon nga. May pinsan. Ano nga kananag mo? Siyak pa yun, di madanag. Siyak ti lalaki. Sabagay, madalaga na kata. Kasi nung mapukaw ka. Nga siya din nung dungok, inayayat ko. Nga di pamati, di kita tao, kat talagang datatag katuluyan. Kalpasan bigla nga, mamundang sangmat lang yung mga data. Kito, iyore talaing ngayon. Nga makarunong tapay. Doon ka ano harat. Masapol nga tatarjat tanga. Next year, the other year. Next year. The other year. Next year. Sabi ngamin nga, ipuspo mo pa ilan. Anya tirason. Tapos no, adat nga makaurnong ta. Alis tumit lain. Nga ilonan, numanan masapol ta nga kasal. Ano ka di pa nagkadkad mo? Hawan! Api nga rin nga di mo kayat. Siyak pa yan di. Lalaki di mga ipapapilit. Kinisarden mo, di pa nagtumar mo ko na. Isarden mo. Wan, isarden ko. Manong name kasta nga ro tinapasamag nagtulaga mi next year. Bale, 7 months more. Manong name at napili mi ti bulan nga June. June idi manong name ta nagkinawatan tirik nami. June idi ta nagrinog yan mi ti tulag. Iso nga napatag kada kami dahil nga bulan ti June. Nang runa ida di petsa. Nga anniversary tayo na yan. Dimdeng nga ron dahil nga tawain, manunemi, January, February, March. Hindi bulan ti Abril. Ibaundak sa di Manila. Apay. Inagsadya ti 2 to 3 months. Kasi nung panagbagang 2 to 3 months kat ni April, May, June. May salang ng bulan. June. Mangliglig ka ka di? Anak mangliglig. Habi nga rod. Nga adatulad ta nga June nag-asawa ta. Habi nga awatin ti ibaga ta nga ibaon na ka sa Manila. Habi nga saan ka makabagked-ked? Nasing ka din nga napigsat pa boses mo. Wala na. Ada man yung rason. Di mo pala iba nga tipod no? Nga dan sa bali. Iba ka man tipod mo. Ada ka din sa bali. Hawan. Ay ba nga ron? Sabi nga bigla ka kasta. Hanggang mapaman ko na ma. Bigla. Iba ka man nga. Net, di ba nila ibaundak ko lang? Kasi na desisyon na mo. Kaya nagpakpakada ka, ipakpaka mo mo. Madin sakit at relasyon ta na. Bugbog ka, wanak mo ten. Wanak ta, di ka madlag, panunutin mo. Mayat ta ibaga mo, no saan? Abay, di ka garot makadlaw. Mapilpilit ka, di ba? I'm sorry.
I'm sorry, Daniel. Sa bagay, natungpalin tulag. Pinagbasa na, pinagbasa ka. Awanin ti sa bali pa ng tulag. I'm sorry. Mapik sorry ka. I'm sorry. Mapik sorry ka. Nakuha rin ti panagayat ko keng ka. Sige. Dagnan na. Dagnan na. Basol ko. 5 misa. At sa bali nga nakariknaki ti ayat. Saan nga si kakinsyak tinay. I'm sorry, basol ko. Basol ko. Basol ko. Ureta, natungpal ko met, nga ginastusak met, til pa nagbasam. Bali na isublik, tinted mo kanya. Til aing, saan ko nga ipasubli. Kinabirhen mo. Sige. Ang tanging siya ti lalaki. Saan nga si kakinsyak ti kari. Di ba makariknak ba ti sakit, Melanie? Gusto ko na manalpasan ti katulagan. Awanin ti maaramid pa yung sa bali katulagan. Panawan na karodan na itong apartment. Yan pa kakon na kiti kamit ko. Manong nimi, hindi dumtengak diti balay, mas daod. Nakit, amin sabot nga gamit mo, kadadadang karagam ni takot sa anak. Iwan na lang. Awan kaming ka ni Melanie. Nagsinan ti dalan mi. Nalagat sa nga bali at natungpal na medyo tulag. Kahit no, kapag kayat yun sa bali pa nga tulag, ang tinamat kayatan na kita, maraming mo anak. Ayan tayo, ori kita, sikat lalaki. Ngayon nasakit lang takanyak, nanang. Nasakit. Saan na napagtalin na Ed, di pa nagayat na kanya. Kaya din to ta siyak nagtalin na Ed, guys, iba't patay ko. Gusto di atap ko biyalang hindi. At amang sulit-sulisog ko, anak. Lalaki, saan nga rubing nagsagit ka na? Sigat lalaki, uya po, ya. Uray tanay. Kaya ko nakaroon na. Aon ti logi, isot logi at ako, isot babae, ha? Imbaga tasam mo na sikukan. Sumat lagay mo, di na kahit talaga ti isar ding tagtumar. Di na kahit nga da pakaigawidan. Hindi pa nagsinam. Manong nemi di toyak balay nga gaw-awid. Kabayatan nga trabaho ako. Iti opisina manong nemi amuda. Awanin damag ko kini Melanie. Tadyak matpambarang nga mapan mang damag mo niya mapaspasa. Indam nga bulan, tinapalabas manong nemi. Hindi mamamok ni Rona. Hi, Rona. Hi. Sigaman kayo, sir. Pinakawagan di sir, mana, nato posisyon mong siya. Sa nabitak pa dito'y. Basta. Uri no, awan ti maur-ure keng ka.
Mauuringan niya. Nga rumwar. O may mangsugdukin ka. Wano mapamudanunin. Sinara kayo. Boyfriend. Jak pulos na kay boyfriend. Kabuta jak kayat nga mati pati panagbasa. Inilakti banug datatang kinanan ko. Ito tatang trabaho, mabalin siguro. Mabaling orte propose. Sludyak ang mga dalip-in partner mo. Agap apartment kayo. Saanin? Nagsina kami. Kaano pa 6 months ago. Tawag kami. Kakapayamit, sir. Limais. Nagayat din sa bali. Kitang kadlangan niya at relasyon. Kasilada kayo. Yung sambit gayam. Huwag nga rod. Kasilada kami matlangan talaga. Hindi ko nada, no, rin anoem na talaga nga saan kayo nang ikari tunggal maisa. Baka sikat ka siya tinaikari. Damad lang ng namak. Sir, umay nagpasyaran di balay. Nagkanak tinamnama, siyempre. Umay nagpasyaran di balay ko. Kasi na nga tinaramid ko manong nami Friday. Mayat kita. Chay? Si palayo. Ita? Kainto na ko Ito na bi. Sige, Ryan ka. Noon lang ati pagsasaritaan manong nami nabimbitnas ni Rona. Malin nang kita kagangay lang. Sa amin lang medyo pimintas idita agarjud mo no ornusan na pagpintasan na tilangan. Hindi mo ko pubisin. Yung ni Rona manong nami. Ora din na istema rin ni Bagina. Kurso nga ito. Hindi mapana ko ni Balay daw, manong nami, isot ng ilukat tiri daw, flowers for you. Daniel. Kagaman na. Ando pa pasurot na. Ito yun. Sumrik. Pasensya kan, ha? Tas nila balay mi. Papada tayo. Siguro, inton makiasawa ak, jakto kayat kasto nga balay. Kung siyempre, sabi na nga mo opisina ka, mo opisina ak. Mga opisina tanga doon. Kasla sigurado ka nga data. Napikit nga saanin. Nagpaparik na kanya, Rona. Inya mamunak manong nemi ka na naganak ken kuana ken tuwa ka absat na. Wala. Napay. Sigurado ka. Ang mga makakita kat sa bali. Kat armem. Baka dawa kami, talo kang armem nyo. Armem. No kaya tak. Agistika. Saan nga siyak ti mangisina? Siyak ti sinsina ta. Na minsan matlaag ka, bakan maulit to. Nagkarelasyon ta agad, tapi kung mangisina ka. Gabot na madlaw ko manong naming at kaya rik na ni Rona kanya. Saan nga tapit na kinabastos ko na, hindi masiday ka. Inamalak nga nagkamakdag sumpahay nga pingping naman nung namin sa ako inamalan na gitilips na. La. I love you. Ang galisto ka mo. Kahit mong itang kasi nung lang tupal na. Di ba? Hindi nabit ka pa kahit madlaw ko. Awang kay din. Awang kami din. Di ba? Hindi inasidgan ka. Damok ti mga sidgan ka. 6 months
ngawang kami kini Melanie. Kat 3 months mo pa lang. Diba? Nagsapsapulok din kasukat na siyempre. Sikat na kita. Nadlaw ko man. Kasi nung pakadlaw, mati babae, kada pa nagayat natin may isang lalaki. Kumit kita. Naman yung masuka lang kay diakit kita, nagloko. Buta, man. I love you. Angel. 3 months milang manong naming nagkarelasyon kini Rona idiya jaya konti kalaysa. Lalagsapa mo. Tapno makaduta iti anak. Ito tulong nga, Daniel. Tikapsat mo? Ang pagdanangam, tulungan ta doa. Gumanan ta kay. Tunod tsak gumanan, baka mapukaw ka. Napakot kami ti relasyon mi. Halos 5 years. Okay. First year kami, ito nagkinawatan mi kini Melanie. Hingga na kasi yan napasama. So nga tsak kayatan na napakot. Pakalamang taglamiis. Sige. Ibaga nga katatatang kininanang taway kay itong mga asawa. Manong naming ada idin social media. Idi. Siyempre. Na-upload manong naming data nga schedule tikalay sami kini Ronan. Idi andag to pisina manong nami paypayapayan na. Sabay sa kadagit receptionist. Bye-bye. Tawag sir. Pwede na mo ang cellphone ko. Tadya telepono tinawagan na. Hello. Hello. Daniel. Melanie. Nakita. It is Facebook, social media. Di ka sarmi ka ni Rona. Kahit mo sawan. Okay. Agad, gabat timawag ka. Siyempre, kahit kung imbitaran ka. Kayo. Kung na ka na, siyempre, hindi boyfriend mo. Awan kami. Ano? Awan kami. Labay. Gabi awang kayo. Tilahin kinababaik ti kinayat na. Hindi bagak yung kuhanan na. Nagkasar kami. Awan taranta ka maging kasar. Ti sang na siya. Ti babae nga sang na siya. Di mo na ako na. Basta gaya. Umit kami na. Piyamok na po no kanya. Itilikudan nga. Nagliblibinta. Namasamad gaya. Ang bali ha. Hindi yung mga oragat sa bali. Ang bali. Ano lalakid tani ba? Masikukan. Ano na? Masikukan. Kahit mo sawan, isunat nakasikukan ka?
Uwin. Una ta nabayag nga. Almost a year. Nga awantan, di ba? Kapin, tuloy mo ko mga minta nagtumarlatay di ah. Hindi paspasardeng ko ken ka, hindi ka mo insardeng. Siguro hindi na kayo, hindi nag-live-in, insardeng na kan. Insardeng mo. Naku, mga mo ko mga insardeng latay di ah. Sa mga ko mga insardeng, hindi agasawa kay kuman. Hindi awan ko ba daya tayo ano sama? Sige, nadak ti trabaho. Sige, awan ka ti trabaho. Nagikatakon. Oh my God. Abay. Abay, dakil ta tiyan mo? Abay, naglibre ka umala nga. Tsaka mang pagsusurot hindi. Trabaho. Nawan sa bala aking baso ng sana siya. Amam, makariknak mo ti asi. Kas, iti, panang niladawam ka, nakakaasi ka, diba? Masigug ka, binaybayan na ka na nakasigug ka. Naadala ko mamaramin ko. Amam, nagbaling ka na patig kanya kidi. Naadala ko malang maramin ko. Nakahambat nga rin mabalin. Ngagsubliakan ka. No saan nga kaya't di nakasigug ka, iti babae, nga saan nga suti mo na. Aladan nga saan ko akayat. Nga siyak. Ori siyak ti mo na. Namnodan sa bali, nga nakaraman. No. Kasla ka pa karuman ko. Sayang ka, Melanie. Nakasaysayang ka. Idi agkalay sakam kiniruna nakigtutak, idi malasing kong adda ni Melanie. Nagtakilan ti tiyan na. Pinawaltasan ti seremonya, anong naming ambassador. Congratulations. Thank you. Gusto dito ni Melanie. Ay, thank you. Bagkingkat at the baby moon. Sakto mat at sumublat at the baby na. Lubos ti apo. Ni Mister, kaduam ka di? Nagwingi-wing lang manong ngayon may kalpasan na timmalikod. Awan di asawa na handa nagkatuloyan ka na nagsukatan na kanya. Ana? Nakakasimot niya. Sinaktan na kayo. Nakarma? No karma ti kasi ah. Sayang. Hoy. Gusto ti ko na. Nakasaysayang. Ngem, ti talagang usos to. Sikakin siya. Abutan alpasan ti kalay sata. Data tinikari nga talaga. Manipod met idin, manunemi kat awanan ti damag ko kini Melanie. Hoy. Ore no natay makidamdamag ka kuma, mo iti kastoyo. Nadaan kami ti kabukbukodan nga balay, manunemi kaniya Rona. Iti pa nakasentro iti lugar mi. Tapno di kastakat asadit kamlaeng iti pagtrabahuan mi. Saan kami nga katrabahuan, kapag asawa kami. Siyak manunemi iti nagikant nga simrek iti sabay. Nadaan kami iti talong anak. Nakigtot manunemi ti asawa kidi. May kaduang anak migat babae. Junior yun na. Melanie iti may kadua. Oh, di mo malipatan ti first love mo, ha?
Mabaling ka di? Sige, okay lang. Nagan mo't laeng. Irin to talalaki tinaudi manong name dahito ni Robert. Manong name da kami talaga tinagkatuluyan ken na ikaritong kalmay sa kada kami kinirona ket nakaragraksak kami kabuta. Tawan ten yaman nga. Problema mi. Gagangi lang at pinauyo, pinasugnod, may pagkinawatan ng basit laeng. Gagangi lang, da kita gasawa. Normal din. Pwede nga ron, manong name, hindi pagkasalita. Thank you tila ing mo nga nang ibasa. Kat sapay kumat, ang damat na ibatik nga adal. Liwiliwag ang pagsarmingan, dibiyag, kadagitipadak nga nagdengag, kin nagbuya. More power to your program. Ito yung nagyaman nga pagkaya mo. Daniel. Thank you, Daniel. Thank you mat kadagitay sumagmano nga nagbuya.